sa tindahan, hindi mo lang sila makita. Andun, yan. Doon. Andun sila. Babaha sa amin, guys. Ngayon, malapit na pumasok sa kwarto ang baha. Oh, no! Ito naman si Elaine. Naglalaro. Oh, no! Ang mga tanim namin, malapit na lumubog. Kalubog na nga, malapit sa dyan. Hindi mo nakalubog na pala. Oy. Ahulog kay Elena. Kaya. Andun sila, ang William sa labas. Hindi sila makita. Ang baha. Baha, guys. Look it. Ayaw, guys, baha sa amin. Kristal pa, tatuhupa na baha. Sa inyo, guys. Baha ba dyan? Diyos ko po! Namin na ng tubig! Baha. Baka bukas pa to humupa. Hindi pa mo pumasok sila nila. Bahang baha. Guys. Haba na ba dyan sa inyo? Ha? Baha? Dito ang baha. Dito ang bahay. Pinasok ng tubig. Pati na sa amin. Pinasok. Baka dyan, pinasok na rin. Pinasok natin rin dyan yung bahay nyo. Gabi na, guys. Kaya madilim. Ayan, guys. Hindi nyo rin siya makita. Lalalala. Lalalala. Yan sa bayot, liquid. Yan. Kaila inay, andun sa bahay yung tubig. Pinasok na sila ng tubig. Lahat na bahay dito, pinasok na. Kaya dyan, pinasok na ba? Dito, hindi pa medyo napasok sa kwarto.